What's up guys? So today magpapalit tayo ngayon ng handle grip and yung brake light switch ng ating front brake, and also yung throttle pipe na tinatawag. Kasi guys, bali ano na siya corroded na siya. So papalitan na natin siya. Kikita nyo pa. So ayan, throttle pipe. Ayan yung throttle pipe ko. Palit na, corroded na. So ipa-flash ko na lang sa screen kung hindi nyo masyadong kita. So ang meron tayong ngayon dito ay ang switch. Ano lang naman to plug and play. And etong throttle pipe, and also the handle grip. So simulan na natin. So yun na nga. So ito na ang ating throttle pipe. Bakit natin papalitan ng handle grip? Kasi itong throttle pipe, pagka pinalitan mo na to, papalitan mo na rin tong handle grip, kasi masisira na yung handle grip mo kasi attach na siya, hindi siya pwedeng tanggalin. So ito, bali aftermarket ko na lang din to nabili. So hindi na siya yung stock, kasi yung stock ko nasira na rin And ayan, papalitan natin siya ng bagong throttle pipe. And kakabit na natin yung isang handle grip. So nabili ko lang siya sa ng worth 100 pesos. Pares siya left and right. And ito ay 40 pesos. 40 pesos. So ikakabit natin. Ang brand nito ay PlayLife original grip. Hindi ko alam kung ano to, o cheap. 100 pesos lang naman to So ikakabit na natin. Oh no! Oh yeah. So ito na guys, bali nailagay ko na yung rubber. Bali matigas. Kailangan nyo pa rin talaga ng langis o mantika pampadulas. So kakabit na natin. Ano lang naman to, saglit lang, madali lang naman pagkabit nito kasi dalawang tornilyo lang naman to Plug and play lang to Check na rin natin. So 6 years na yung motor ko. Okay pa naman yung throttle cable niya, kaya yan natin siya papalitan.
So yun, nakabit na. So okay na siya guys. Testing natin kung gagana. So okay siya. And ikakabit na natin yung cover niya, cover. Dapat may yakma yung ano niya sa butas. Yung bakal niya na nakausli, dapat may sakto dito sa butas nito. By the way guys, pinutulan ko siya. Kung makikita nyo dito, pinutulan ko siya yung nakaharang sa kanya kasi hindi sumasagad eh. By the way guys, nilagyan ko na siya ng mantika. So ayan, lalaway na siya. So, ikakabit ko na siya. Ewan ko kung mas mabilis siya ikabit. So ayun, mas mabilis. So mabilis siya ikabit. Mabilis siya ikabit kasi may langis. So yun na guys, bali natanggal ko na yung dating nakakabit yung switch para sa brake light. And corroded na siya. Actually pwede pa siya. Sprayan ko siya ng electro wash. Pero may binili na ako na bago. Kaya i-install ko na lang yung bago. So mapapansin nyo, lumalagatik siya. Yan yung ano niya, bago, brand new. Eh yung luma, hindi na siya lumalagatik. Ayan. So dispose na to. Ito na yung bago. So yun guys, nakabit ko na siya. And tingnan natin kung iilaw ba siya. Ayan, iilaw na yung brake light. Ngayon, pipindutin ko siya. Ayan, mawawala diba? Brake light. Ibig sabihin, worn out na yung switch natin. So, much better na bumili na lang kayo kung corroded na. Or kung matyaga kayo, nagtitipid kayo, linisan nyo na lang ng electro wash. So ayun, okay pa siya.
So yun na, okay na. So hanggang dito lang muna siguro guys. So ride safe. Peace out. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.